Sige nga. Bakal-bakal sa loob. Parang ganito siya kalalaki oh. Stainless siya. Durog-durog. Ay baka kuwan naman. Yung pilot bearing naman niya. Doon ba dati sa pangilinan yung pinagmekanikuhan mo? Kings oil? Saan ba banda? Pag tumatakbo, hindi maingay. Hindi naman. Testing ko nga. Ayun na mga kabro, so ibababa namin tong makina dahil pag nagpe-primera ako pag nagpe-primera hanggang kwarta may umuugong. Ayan, so drainain ko yung langis niya is parang may mga kwan siya, may mga bitchin na nakahalo, kumikintab-kintab. Ayan, ibababa na namin tong makina mga bro. Suspecha ko dito yung kanyang counter shaft axle at yung kanyang pilot bearing. So, tingnan natin mamaya pag nabaklas na natin tong makina. Yan. A few moments later. Yan mga kabro, nandito na kami sa bandang side mga kabro. Nabaklas na namin yung black head magneto side cover. At meron akong nakita dito sa loob, sa bandang side. Ayun o. May washer yata sa loob. Di ko alam kung anong kwanto. Yung clutch ko. Dali lang. Saan tayo galing to? Sakto, palit lang. Saan tayo galing to? Tignan na lang natin mamaya mga bro kung saan galing tong washer na to. Yan, yan nyo. Yun yung sinasabi ko pag kumalang. Hindi ko nilagay yan mga kabro ha. Baka sabihin nyo nilagay ko na naman to. Ayan. Lagay muna natin sa magneto. Kitang-kita naman ba? Okay. Baklasin na natin to. Marami pa sigurong tira-tira sa loob to. Ayan na. So bibiyakin na namin yung pinakaloob-looban ng makina mga kabro. Titignan natin kung ano yung naging problema nito. Bakit umuugong sa primera hanggang kwarta. At may nakita daw sila nung nag-change oil sila na puro para bang bakal-bakal na makikintab. Sabi ni kabro. Ayun o. At si boss. Shout out kay Eric. Shout out daw kay boss Eric. At kay boss 15 mil. Boss Eric, ito na yung sabi mo ano. May mga pinakitang kang ano yun? Mga materialis ng makina. Yan. Hintayin lang natin mga bro. Bibiyakin ni brother Lito Velasco. Akin na yung rubber hammer. Pukpok. Ayun, bumaba na lahat mga kabro. Suspense tayo mamaya mga bro. Okay, tanggalin mo na. Washer, may natirang washer dyan. Dito pa. Yan pa. Ikaw magtanggal bro para makita natin. Tanggalin mo lahat ng sigunyal. Yan, tanggalin na natin to. Tanggalin na rin natin to. Madulas yung kamay ko brother. Okay, yan. Okay, tanggalin mo na dito. Yan. Tapos yung isa pa. Maalog. Dito yata to. Maalog yung counter shaft. Whoop. Suspense mga bro. Suspense. Nakaw. Ayan na. May ulo. Ayan na. Napudpod mga bro. May bewang na. May bewang na yung counter shaft axle mga bro. Sigurado yung bearing nun sa pilot bearing wasak na wasak yun mga bro. Ayan yung counter shaft. Bro, saan galing to? Ha? Napudpud na yata yung kon niya. Nandito, yan o.
Ay, nahati yung kanya washer niya. Yung washer yan bro, nahati. Tignan mo yung nangyari doon sa kanya, pilot bearing. Naubos mga kabro. Wala na, walang natira. Oo. Yan yung sinasabi ko. Kinain na para yung... Naubos yung pilot bearing, pati yung counter shaft. Palit, axle, counter shaft, taka pilot bearing mga Wala bro. naman ganito kalit yan, malapad. Tignan mo nga yung mga gear kung walang bungi. Naku, bro, pangit oh. Saan? Ay, patay. Tercera. Sira ang tercera mga kabro. Ayun oh, pare oh. Tercera. Boss. Okay, so yun ang problema ng motor nila boss. Nila boss. Kinain no. Kinain ang kanyang pati yung crankcase nagasgas na. Yan. Wala na bang kakaibang bagay sa loob? Ayan lang. Pambira. Wasak na wasak. Kinain niya na yung ganito. So ayun ang problema nito mga bro. Counter shaft axle at pilot bearing. Pati yung kanyang tercera. Wala na. Ayun oh. Yung third gear. Papalitan ng bearing. Papalitan din natin ng third gear. So laging issue ng TMX 125 Alpha third gear. Siyempre kung papalitan natin to partner na to, pati yung nasa main shaft. Game. So bili tayo ng pyesa, tapos linis makina, then gasket, tapos salpak na. Wala pa si Kagawad. Na. Gary Kawad, shout out! Pasensya ka na, biglaan nilang sinabi na ipapa-overhaul ulit tong motor nila. Bago-bago Ayan. isip. Okay, so let's go mga bro. One eternity later. Ayan, so lilinisan na namin yung makina mga kabro. Punasan natin yung camera, medyo malabo. Yun! So yan na sila boss. Bibili na muna sila ng pyesa. Yan. Ingat mga kabro, mga boss, mga sir, mga amo. Ayan, so linisan muna natin to mga kabro bago tayo Mananghalian. Up, sandali lang. Sandali lang, may nakita ko kung saan galing yung washer. Ah, dito. Ayun. Dito pala galing yung washer mga kabro. Ayun o, napudpod. Yan ang iniisip ko kanina. Yan. Yan, dito galing tong washer niya, yung roller niya. Diyan, Yan. nakshoteng. Ito pang bibilin nyo. Dito galing tong washer. Buti naalala ko. Ayan. Natanggal yung kanya. Maghanap kayo ng ganito mga bro. Okay, tanggalin mo nga brother. A few moments later. Okay mga kabro, so ito na yung mga pyesa na nabili nila. Ayan, so bali yung sa may roller ng kwan, yung shifting ram mga kabro. Ito siya, wala silang nabiling buong ganito. So bali, nagbigay lang yung pinagbilian nila ng pyesa ng dalawang rebate ng clutch damper. Dalawang klase, mataba at payat. So yung mataba pang RS 100 yata yan, tapos itong payat pang TMX 155 na rebate ng clutch damper. So itong payat, ito yung gagamitin natin mga kabro. Ayan, itong mataba, hindi natin gagamitin to. So yung payat lang ang gagamitin para sakto sa butas nito. Okay, so papakita ko sa inyo to mamaya kung anong gagawin natin. I-repeat lang din natin yan. Medyo putulin lang natin ng konti ito dahil masyadong mahaba. Okay, so pakita ko sa inyo mamaya. At ito yung mga counter shaft na nabili nila. At yung kanyang pilot bearing. At yung kanyang tercera. Yan, partner yan mga bro, yung third gear. 20 at 28 yung ngipin ng third gear ng TMX 125 Alpha. Okay, pakita ko sa inyo mamaya to mga bro. Bago tayo mag-assemble, ay ayusin muna natin to mga bro. Ayan, let's go! Yan, so unahin na natin ilagay itong pilot bearing. Original mga bro. Yan, so lang isa muna natin ng konti yung bahay ng pilot bearing.
At isalpak na natin. Gumamit tayo ng socket 12mm. At gamitin natin pang kalso at ipukpok na natin. Tapos langisan na natin tong mga bearing. Yan. Tapos ito yung transmission natin ha. Napalitan na natin ng third gear. Yan. Bago na yung third gear nito. Tapos isalpak na natin yung kick axle assembly. Ayan. Okay. Salpak lang natin to. Yan, okay na. Free wheel dapat yung kickstarter gear. At isunod na natin yung transmission. Yan. So, bali hindi ko na pinakita sa inyo yung pagbuo dahil marami na tayong video tutorial sa pagbuo ng transmission ng TMX 125 Alpha at mga TMX 155. So, dito naman tayo. Langisan na natin tong mga to. At ilagay na natin yung tatlong shifting gram. Ayusin lang ng konti para may salpak ng mabuti mga kabro. Yan. So kung bakit nasira yung counter shaft at pilot bearing nito mga bro, share ko lang sa inyo. Wag na wag ninyong gagawin sa kadena nyo. Kapag nag-a-adjust kayo is sobrang higpit yung walang play. Doon na sisira yung counter shaft at yung kanyang pilot bearing dahil pwersado yung axle ng counter shaft. Ayan, sa may sprocket na maliit. Ayan, so takpan na natin to mga kabro. Okay mga bro, dito na tayo sa bandang panggilid. Dito na yung nirebate natin. Ayan, so ang ginamit ko dito yung pang rebate ng clutch damper, yung mas payat, yung pang TMX 155. So yung mataba kanina, lumipad, kaninang hinahasa ko. Kaya ito na lang ginamit natin, pero okay naman, hindi naman siya umaalog-alog mga kabro. Ayan, diretso assemble mga kabro dahil umuulan na at paggabi na rin. Ilagay na natin tong axle ng cambio. Lagyan natin ng pump padulas para madaling ipasok. Yan. Ipasok ha. Whoop. Ayaw pumasok. Bumabangga. Yun. Ayan, nahuli si brother Lito. Lagay na natin itong sa bandang oil pump. Tapos oil pump gear. At yung kanyang takip mga kabro. Takip silim na. Buti na tayo ng gabi. Dalawang tornilyo. Yung iba dyan, yung nakikita ko sa vlog mo, plastic no? Yan, bakal ko ano? Mga EXT, Rossi, plastic. Plastic yung oil pump gear niya. Pwede rin ba palitan yan? Pwede. Isunod natin yung kanyang drive gear at kanyang clutch housing. Susunod, spline washer mga kabro. At susunod yung kanyang clutch lining, clutch plate, clutch hub. At yung clutch screw nasaan brother Lito Velasco? Wag na pala. Ayan, rotor oil pump. Dalawang washer. Castle nut mga kabro. Castle nut dito sa kabila. Okay, so dito tayo sa tornilyo ng rotor oil pump, yung tatlo. So gamitan lang natin ng higpit kamay para hindi mahirap tanggalin sa susunod na mag-backlash. Ayan mga kabro, so tapos na natin ilagay lahat, higpitan at takpan na natin to. Tapos sunod na natin yung timing gear, black cylinder head mga kabro. At ipakita ko na lang sa inyo mamaya pag nabuo yung makina ni boss. Boss, sumulan na. Mababahan na naman tayo dyan oh. Okay mga bro, pakita namin sa inyo mamaya pag nabuo na natin tong makina. At nakita nyo naman yung mga pinalitan natin. Mula dito sa washer kanina na nalaglag dito sa bandang ibaba. At counter shaft, pilot bearing at third gear. Ayan, pakita namin sa inyo mga bro. Nabubuloy na ako pag tapos na tong makina ni boss.
A few moments later. Mamaya na natin tutornilyo yan kasi i-adjust ko pa yung valve clearance. Ayan mga bro, tapos na yung overhaul natin na TMX 125 Alpha. Ayan, naghang pati yung cellphone ko. May mukhang memory full na naman. Pandarin na natin, brother. Wala si Kagawad mukhang may pinuntahan na chicks yun Congressman muna. Ay, congressman pala. Si Kagawad, si Congressman Albert Palarca. Ayan, si kabro Albert Palarca. Shout out. At kay boss, ano pangalan mo, boss? Raymond lang. Okay, so tapos na natin yung overhaul mga bro. Adjust mo ng konti yung idle, brother, dahil namamatay. Yan. So testing natin yung cambio, baka ayaw magcambio. Ulit mga kabro. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta, 70, 80, 90. Oh my God! Wow! Ayan na mga kabro. So very good yung cambio. Yan. Napalitan natin counter shaft axle, pilot bearing sa counter shaft, tapos third gear yung tercera mga bro. So yun lang mga bro. At yung kanyang kwan pala doon sa may shifting gram sa kabilang side sa may panggilid mga bro. Rev mong konti brother. Yun. Napaka-smooth mga bro. Ayan, maraming salamat mga bro. At maraming salamat sa aming mga customer. At nagpamirenda pa sila kanina. Ayan, maraming salamat mga bro sa Jollibee. Sa Jollibee ni Turon at ni Bicho Bicho. Hanggang sa susunod na vlog natin mga bro. Pagpalain kayo ng Panginoon. Maging ang ating mga customer na nakasubaybay dyan. Maraming salamat. Okay, huwag niyong kalimutan yung subscribe button at notification bell mga bro. Konsehal Albert Palarca. Hanggang sa susunod na vlog mga bro, pagpalain kayo ng Panginoon.